Parang CCTV lang ano. O, tinan mo, may kamote pa. Uy! Napakalupit. Ang lupit naman ni Manay. CB150. Pero naka-tube. So, abangan po natin si ate. Talagang nagpahintay po tayo dito, no? Dahil sa shoutout muna sa lady rider nating nakikita ngayon. Shoutout sa'yo, amo. Woohoo! Wala na. Finish na. Ang lupit. So what's up you guys, this is DMRPH and welcome to my diary, the diary of a motorcycle rider Philippines. And ngayon po pauwi tayo, but yeah, I started my vlog here para hindi naman lagi na lang yun na nakikita yung lugar, ano? So yeah, a while back, we just saw ate na talagang naka-tube, no? Tapos naka CBR 150, no? Naka Honda CD 150, no? Astig, no? A big shout out to you kung sino ka man, please message me dahil shout out natin yung mga lodi nating pet malu chicks, no? Na nagmomotor. Saludo ako sa mga babaeng nagmomotor at hindi na alintana ang dangers and yung baho and yung alam mo yun, pawis and all. Napakalupit ng ganyan, ano? At shout out kay Manong na bumaba sa gitna ng daan. Woo! Ayos yan! Kaya na kaya tayo dyan, Manong. Kaya mo pa yan. So, dito na po tayo ngayon sa may Aurora Boulevard, Santa Mesa. As you may know, yes, UERM. And UERM also. This is the medical center. No? That's the school back there. Yeah, so what's up? Hello! Kamusta po kayong lahat dyan? And welcome po sa aking diary. Yes, I hope you notify yourselves and subscribe, no? Huwag mo yung pong kakalimutan. At ngayon po ay gusto ko lang pag-usapan ay ang road courtesy, no? Huwag po tayong palagi magpakakamote sa daan. Yes, gusto ko po kayong turuan kung paano po ang tamang pagmamaneho, lalong-lalo na po dito sa Metro Manila, no? Minsan kamote tayo, no? Lalo na pag may mga kamote rin sa kalsada. At minsan mapagpatol din talaga tayo, no? Hindi naman natin i-deny yan at aminin natin yan, ano? Hindi naman tayo perfectong nilalang. Pero as much as possible, myself, yes, DMRPH, DMRPit, yes. Kaya inaayos po natin ang ating sarili, no? Tinetrain po natin ang sarili. Training po yan, no? Yung pagmamaneho ng maayos. Hindi naman po yan nakukuha overnight lang, ano? Kung mag-change tayo ng lanes, be sure to use your your turn signals, no? At tumingin po muna, ugaliin natin tumingin sa kaliwa kanan na ating side mirror kung meron na susulpot o may sasabit sa atin, ano, parang yung ginagawa ko palagi. Kaya mabilis nyo po ako nakikita lumilingon sa aking side mirror. Yeah, ugali ko po yan. Yan, alam mo, hindi ako gumamit ng side mirror. Sabi ko nga po, training po yan, ano. Pero, well, nakita naman natin na open at motorsiklo naman tayo, no? Pero yung mga sasakyan po, obliged talaga, talagang required po talagang mag-signalize dahil medyo malapad-lapad po at pag hindi yan napansin ng motorcycle rider, siguradong tatapon po talaga kami, no? Mapapapreno po kami ng malupit, no? So magpapakakamote po muna tayo ngayon dahil yes, sobrang shit, sorry. God damn, sorry. Fuck, yeah. Tanga, tayo mo, kamote, sumabit ka pa. Ay, nako, Diyos ko day, kamote talaga. Ay. So, yeah, anyways, kamote nga po tayo. At yun, tulad niyan, hindi naman natin maiiwasan yung mga ganun, ano? Ayoko na nga magpakakamote. Tuturuan ko na nga kayong magpakakamote. Tapos nagpapakakamote pa ako, no? I'm setting a bad example. Yes, I'm sorry. So ayun po, no? How to properly ride a motorcycle here in Metro Manila. Yeah, you have to stay on your freaking lane. Yeah, that's one. Rule number 1, stay on your effing lane until it stops.
no? Wala naman sinabing hindi ka gumalaw dyan sa linya mo or lumabas or pumasok ng buong time. Otherwise, magkotse na lang, ano? Alam mo yun, naka-aircon ka pa, sarapan ng upuan mo, hindi ka pa naiinitan, hindi ka pa nauusukan. Yeah. Sino ba binubusin na mo? Ako ba? Kamote. Stay on your freaking lane. That's rule number 1. Yeah. But as you can see right now, sobrang traffic. It's alam mo yun, bumper to bumper here in Aurora Boulevard. Anong gagawin natin mga nakamotorsiklo, no? Dito na lang ba tayo sa linya natin? Or gagalaw tayo? Or lalabas ka at papasok ka ng linya, no? So what will you do? Tulad ka kanina, lumabas tayo ng linya, sumapit pa yung side mirror ko, no? Diba? Nakakatawa naman. So ayun po, lumabas tayo ng linya ko dahil ayoko na magstay doon. Tulad yan, merong intersection at do not block the road. At nakikita mo naman sa kabila, wala kang pupuntahan, ano? So pagbigyan mo na sila, no? Sandali lang naman yan at uusad din tayong parang pag-ungulit, no? So yun po ang tinatawag na road courtesy. Ang tawag po, ibig po sabihin yan ay huwag po kayo magbakamote. At isipin nyo po yung kasunod natin, kasabay natin, nasa tamang daan, no? Tulad na, sumapit ako kanina. And I'm so sorry, sir. Well, expect nyo na yan, mumurahin talaga kayo. And talagang magagalit sila sa inyo, no? And kung babayarin kayo, talagang magbabayad kayo dahil unang-una, bobo ka magmaneho, no? Tulad ko. Tanga-tanga. Kung hindi naman po tayo sisingit, parang ginagawa ko ngayon, well, maiiwan tayo ng tadhana, no? Mapag-iiwanan tayo ng ibang motorista. Tulad kanina, may isa kung rider na binubusinahan ako, no? Dahil sisingit daw siya, no? At yung mga ganong klaseng driver po, alam mo yun, wala na talagang pakialam sa mundo yun, ano? Hindi marunong mahiya. Hindi ko maintindihan bakit may mga fellow Filipinos ako na ganyan ng ugali, ano? Nakakalungkot. Pag nasabitan ka, parang wala lang, businahan ka dahil nagmamadali sila na wala silang pakialam sa'yo. Kung inaayos mo yung sarili mo, wala silang pakialam at ibabash ka pa niyang mga yan, ano? So, kahit na ano pang gawin natin, kahit na anong pila natin dito, punyetan, matatraffic talaga tayo. So magpapakakamote po muna tayo ulit nga. At for the first time in my life, in this Nmax's life, sumabit po yung side mirror ko. First time. Lagi po sumasabit yung side mirror ng Ducati ko dahil talagang namang sobrang lapad po ng manibela nun. Yung side mirror po nun parang side mirror na po ng kotse. Pero usually sa lahat naman na minaneho ko dito sa Nmax, never pang sumabit itong Nmax na to until kanina! Nyeta! So ayun nga po, stay on your lane at huwag kayong lalabas until the traffic stops, no? And that's the time na you can go in and out, no? You can weave through traffic. Wag po yung habang tumatakbo dahil baka po parehas kayo madisgrasya at pagkasabitan kayo dyan, ano? At pag nakastop na po, pwede na kayong magdahan-dahan lumabas-pasok, ano? Siyempre, mas masarap yung dahan-dahan lang po yung labas-pasok natin, ano? Hindi man pwedeng biglaan, masakit po yun, ano? So, ayun po, tulad yan, ginakasya, huwag mo na ipilit, iho. Mga ganyang bagay, hindi na natin kailangan pinipilit dahil masasayad po tayo, no? Or magagasgasan po yung mot-mot natin, ano? Tulad nito, naipit ko silang lahat sa likod ko, no? Ayoko na. Sige, pagbibigyan ko na lang sila lahat. Dahil, sorry. Ayun. Sila lahat sisingit. Ako, dito lang ako. Para hindi ko sila maabala, hindi rin ako makaabala sa iba, no? Yun po ang tinatawag na road courtesy. Second one, isipin nyo po yung mga kasabay natin sa daan. Dahil hindi lang po tayo nagmamaneho. May mga siklista, may mga nakamotor, may mga nakabisikleta, may naka-truck, may naka-bus, may chicks na nagmamaneho ng motor, yan, mga sasakyan. Sari-saring, ano po yun, halo-halong uri ng mga sasakyan na makikita mo dito. May malaki, may maliit, may 3 gulong, may 4 ang gulong, may 6, may 8. So tayo po ay 2 lang ang gulong, kaya kailangan po tayo mag-ingat at wala tayo masyadong proteksyon katulad ng mga kasabay natin na nasa loob po sila ng cage, kaya po cager ang tawag sa kanila, no? So wag na po masyado magmaneho ng mabilis para pag sumabit po hindi kayo masyado malayo titilapon, ano? At hindi naman dinadaan sa mabilisang maneho lahat ng bagay, ano? Pag meron tayong oras, chillax lang para maganda yung sightseeing natin, makakita tayo ng mas maraming chicks, makakita tayo ng mas maraming mga bagay-bagay. Tulad niya, may sarap na food place pala dito, ngayong wala nakita after ilang taon na akong dumadaan dito, no? May food place pala dito.
At armong, malunggay, pandesal, meron palang ganyan dito, di ba? Marami tayo nakikita pag mabagal lang tayo magmaneho, ano? Pag tayo nagmamadali, nagmamadali tayo sa buhay natin, ano? Kaya relax lang, chillax lang, parang ganito, ginagawa ko ngayon, pero init na ako sa load ng helmet ko dahil ayaw ko nga magpakakamote, no? Share the road, yes. Hindi lang po tayo, yun nga, sinasabi ko nga kanina, hindi naman po tayo, alam mo yun, tayo lang ang may-ari nitong daan or tayo nagpagawa nitong daan, ano? Po kayo masyadong malapit or masyadong mabilis magpatakbo or alam mo yan, para kayong kang karot, labas-pasok, no, sa linya. Yes, mahirap po yung ganun. Mahirap po pag naglalabas-pasok, ano, mabilis makadisgrasya, no? I hope you know what I'm talking about. Pagka naman may pedestrian, lalo-lalo na po sa pedestrian lane, pagbigyan nyo po, ano? At kung liliko, as much as possible, use your turn signals. Gumamit ng kaliwa o kanan, whatever. Na signal light. Dahil, kaya po yan nilagay dyan para po gamitin natin, ano. So, ayun lamang po sa napaka walang kwenta kong vlog about road courtesy, no. Sana may magamit ako dito. Hindi, sinayang ko na naman itong memory card ko. Yeah, so yun lamang po. Thank you for watching my diary, the diary of a motorcycle rider Philippines. And ride safe po, no? At mag-iingat po kayo lagi.